Alright, uh, muli, resume natin yung ating uh, lesson, ano po, just uh, for the title, ano, yung uh, pag-entitle uh, e lang na ating uh, mga session, ginawa natin part 4 na to, ano po, continuation, okay, so uh, uh, tayo ay part 3, kanina, so ngayon continuation ng uh, uh, part 3. So, uh, Ephesians uh, chapter 3, ang uh, sabi dito sa uh, uh, verse 10, ano po? To the intent, ito yung purpose ng Panginoon, that now, ano, dati itong nakatago, itong mystery of Christ, to the intent that now, unto the principalities and powers uh, in heavenly places, might be known by whom? The by the church. What is that? the manifold wisdom of God. Verse 11, according to the eternal purpose which He purposed in Christ Jesus our Lord. Ano? To the intent, merong purpose. Ano po? Which is the eternal purpose which God purposed in whom? In Christ Jesus our Lord. The mystery of Christ. Look at verse 12. In whom we have boldness and access with confidence by the faith of Christ ano po so doon sa uh, uh, manifold the uh, wisdom of god ay sabi ng bible ay meron tayong uh, access doon dahil nakatago yun sa dios ano po ay uh, tayo ay nagkaroon ng access doon sabi ng bible by the faith of Christ, that is the mystery which Christ fulfilled, ano po, At uh, uh, his cross. Now, uh, uh, concerning Paul, uh, dahil siya yung uh, revelator nito, ano po, kaya makikita natin sa verse 13, wherefore, kanya nga, therefore, I desire. Uh, ito yung nais ni Apostle Paul concerning whom concerning uh, uh, the churches ano po at dito nga sa mga mananampalataya sa Ephesus ano po i desire that you faint not at my tribulations for you ano po so uh, evident uh, sa church at Ephesus yung kanyang... Uh, Uh, pinagdadaanan at uh, tribulations for you. Bakit po? Kasi noong mga panahong ito nakakulong si Apostle Paul, ano? Hindi nila alam kung makakalaya pa, ano po? At uh, yun nga ay uh, uh, it was uh, the last days of uh, the Apostle Paul. siempre uh, siya yung kanilang pastor at nasa ganung katatayuan si Apostle Paul, ay uh, of course nagdadalamhati sila, ano? Kanya ang sabi ni Apostle Paul, I desire that you faint not. Huwag kayong panghinaan ng loob, huwag kayong mawala ng pag-asa, at my tribulations for you. Ano pa? Bakit? Sapagkat so, uh, uh, yon ay ginawa ni Apostle Paul para sa kanilang kapakinabangan. Sabi diyan, which is your glory. Bakit which is your glory? Sapagkat so, siya nga yung naghayag eh. Ano po nang mystery na kung hindi ito na ihayag, hindi ito na ituro, eh hindi ito magiging kapakipa, kapakinabangan sa kanila. Kanya may desire siya sa verse 13, ano sabi sa verse 14, for this cause I bow my knees unto the father of our Lord Jesus Christ. So meron siyang desire kanya makita natin na Uh, siya ay nakakulong kanya most of the time ay uh, he is interceding for uh, his brethren for this cause yung kanyang desire na sila ay maaliw makomfort uh, at huwag uh, maapektuhan ng kanyang pinagdadaanan para sa kanilang kapakinabangan for this cause I bow my knees unto the father Our Lord Jesus Christ, ano sabi diyan? Verse 15, of whom the whole family, the whole family where? In heaven and in earth is name. Ano pa? Kaya kung pag-aaralan natin, yung whole family diyan ay tumutukoy sa body of Christ. Okay? So, of whom the whole family na nasa langit na yung iba, are you with me? At ang sabi doon, uh, and in earth is name. Kanya nga yung body of Christ ay binubuo ng lahat ng mga naligtas. Ang tuking ka yan? kasi nakayuko ka. Yan, okay. Tungin ka sa akin. All right. So, uh, uh, lahat ng mga naligtas uh, from the cross of Calvary hanggang end of the church age. Hindi pa natin alam kung kailan yung end of the church age. Pero yung end of the church age is what? the rapture ano po hindi pa natin alam 'yon so yung iba nasa langit na yung iba nandito pa yung iba maliligtas pa lang ano po sa pagkatang sabi ng bible uh, the whole uh, family in heaven and in earth is named that he wa what an sabi diyan would grant you and desire ni apostle paul wag silang uh, uh, malungkot sa kanyang mga pinagdadaanan na yon ay natural lamang kalooban ng Panginoon for apostle Paul para sa kapakinabangan ng mga saints ano sa kapakinabangan ng body of Christ at siya ay nananalangin sabi niya I bow my knees unto the father of our Lord Jesus Christ of whom the whole family in heaven and earth is named so he's uh, uh, praying for uh, the body of Christ Look at verse uh, 16. That He would grant you. Ito yung prayer request niya. That He would grant you. Ano sabi diyan? According to the riches of His glory. Manifold riches in Christ. According to the riches of His glory. Na ito ay ibigay sa inyo galing sa pamagitan ng kanyang riches in glory. Ano sabi diyan? To be strengthened. Kasi nalulungkot na eh. To be strengthened with might. By whom? Spirit. By His Spirit. The Holy Spirit. In the inner man. That Christ may dwell in your hearts by faith. That she being rooted. and grounded in love may be able to comprehend with all the saints the body of christ what is what the breadth the length the depth and height to know the love and to know the love of christ which passeth uh, knowledge that you might be filled with all the fullness of God. Okay, tingnan natin kung uh, uh, magagawa natin na uh, uh, maunawaan 'yan. Ano sabi sa verse uh, 16, ang prayer niya that he would grant you." Maibigay sa atin. According to the riches of Christ's glory to be strengthened with might by the Holy Spirit. Kanya kung ating pong uh, pag-aaralan na uh, part ng mystery of Christ ay eh, yung uh, Uh, kapangyarihan ng banal na Espiritu na mananahan sa atin. Alien yan sa uh, Old Testament sapagat sa Old Testament, eh talagang uh, uh, pumupunta ang Holy Spirit sa kanila at nararanasan nila yon Pero, hindi po permanente. Kanya yung ang banal na Espiritu ay permanenteng manahan sa atin is again another part of the mystery in Christ that had been fulfilled. Are you with me? Naalala ninyo, during the earthly ministry ng Panuso Kristo, Ano sabi niya? Eh, nararapat na ako ay kinakailangang umalis. Sapagkat so, kung hindi ako aalis, eh, hindi ko maipapadala sa inyo. Ang alin? Uh, uh, the Holy Spirit, okay? Which is another uh, comforter. Ano pa? Kaya nga makikita natin, part sa uh, mystery uh, of Christ. Ano po? That Christ may dwell in your hearts. Ano po? So, strengthen with might by His Holy Spirit, where? In the inner man. Ano po? Again, pag-aaralan na naman natin, yung uh, uh, nararanasan natin, ano? yung conflict between the flesh and the spirit. Ano po? Sapagat ang sabi diyan, that he might uh, by his spirit uh, uh, strengthen in the inner man. Kaya nga meron sulat diyan si Apostle Paul na habang uh, tayo po ay uh, uh, nagdi-deteriorate uh, uh, in the outward man, pero uh, the inward man is, is strengthened. Ano po? Uh, uh, mga ganong adverse uh, ano uh, uh, hindi ko lang na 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 na, uh, na prepare ano pero paharapin niyo ngayon yung uh, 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 Our inward man is uh, strengthened. Ano, parang ganun yung phrase. Eh, ano po? So, uh, uh pag-i-flash nyo na lang para hindi ako mag-antay dito. So, ano sabi dyan? Uh, that Christ may dwell in your hearts by what by faith that you being rooted and what grounded in la rooted ano po so uh, uh, makikita natin rooted and grounded in love kanya nga yung uh, uh, fulfillment ng uh, mystery of Christ was because of the love of God For God so loved the world that what? He gave. He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Kanya nga makikita natin, uh, ang pinaka uh, central core ng ating pagiging Kristiyano ay pag-ibig ni Kristo. Ano po? Na yung pag-ibig ni Kristo na yon, eh, naging Uh, for time uh, is a part of the mystery. Ayan yung sinasabi ko kanina sa 2 Corinthians chapter 4 and verse 16. For which cause we faint not though our outward man. Ano yung outward man? Flesh. Perish. Yet the inward man is what? Renewed day by day. Ano pa? So, uh, yan ang uh, uh, kapangyarihan na nasa atin. Ano? So, uh, okay lang na manghina tayo physical, pero hindi dapat tayo mawala ng pag-asa kay Kristo. Ano po? Bakit? Kasi, uh, yung mawalan ka ng pag-asa kay Kristo, parang nawala si Kristo. Parang nawala, nawa, parang walang Diyos. Ano? Parang walang pangako ang Diyos. Ano? Kanya hindi po pwede na ng mananampalataya ay parang uh, mabubuhay na miserable. Ano? Kanya nga, uh, nung ako ay uh, maghumingi ng counsel uh, kay Tatay Ben Aplaon, ay sabi ko, Tay, dumating sa puntong parang gusto ko nang bitawan yung ano yung uh, uh, mga itinuturo kong prinsipyo dahil la uh, tama yung tinuturo kong prinsipyo pero Uh, bakit uh, nangyayari sa akin to? Yung mga sitwasyong hindi ko kayang ipaliwanag, ayaw ko, ano? Uh, ginawa ko naman ang tama, pero ganito pa rin ang resulta. Ano? Kaya sagot sa akin ni Tatay uh, Ben Aplaon, eh, ang salita ng Diyos totoo. At ang katotohanan ng salita ng Diyos, hindi nakabatay sa sirkumstansya ng buhay mo. Okay? Maaring ang pinagdadaanan mo, hindi mo mai, ano, maipaliwanag, pero ang salita ng Diyos, totoo. Ano man ang pinagdadaanan mo, totoo ang salita ng Diyos. Kanya, huwag tayong mawalan ng pagtitiwala sa Panginoon. Tandaan natin, ang Diyos ay uh, uh, soberano at ang sabi ng Bible, kaya niyang gawin all things good and bad to work together for our benefit. Naunawaan niyo mga kapatid, kung tama ang ating... Uh, uh, hindi lang relasyon, yung ating, uh, kasi may relasyon tayo sa panayin, yung ating uh, uh, pagkaunawa at pagtingin sa lahat ng bagay. Kanya nga, uh, hindi dapat tayo tumuon sa ating sarili at yung nakapaligid sa atin na nangyayaring sitwasyon, kundi sa kung ano ang sinasabi ng Panginoon. Pakita nyo nga yung, ano, yung uh, uh, Philippi Philippians chapter 4 and verse 4. Ano sabi doon? Rejoice in the Lord always and again i say rejoice ano pa bakit si ni apostle paul yun? na ano sinabi niya yon siya ang nakakulong ano at siya ang nag-aaliw doon sa mga taong nasa labas ano rejoice in the lord always masasabi mo ba yan na always kung merong kang uh, uh, panahon na ikaw ay mananakaw ng kagalakan dapat walang kagalakan si Apostle Paul kasi nakakulong siya. Ano? You know? Pero sabi niya dyan, rejoice in the Lord always. And again, I say rejoice. Kanya talagang hindi walang panahon na dapat tayong ano uh, uh, mawala ng pag-asa. Kanya ko itutuloy natin 'yan, verse 5. Ano sabi sa verse 5? Philippians 4:5. Ano sabi diyan? Tuloy lang uh, Jason. Let your moderation be known unto all men. The Lord is at hand. Look at verse 6. Be careful for what? Nothing. Wag daw tayong magalala sa anumang bagay. Kundi ano ang utos sa atin? But in everything by prayer and supplication with what? Thanksgiving. Let your request be made known unto God. Hindi lang man mananalangin, ano? Kung hindi magpapasalamat. Magpapasalamat sa lahat ng bagay kasi rejoice in everything. Ano? May problema ka? Pasalamat ka? Bakit? Basta ba't ako magpapasalamat eh may problema ako? Kanya nga problema ang tawag dyan, may solusyon eh. Ano po? Ang solusyon ay na kay Kristo. Look at verse 7. And the peace of God. Kapag ka nagawa natin yung verse 6, ang resulta, and the peace of God which passeth all understanding. Ano yung peace of God? Na hindi kayang ipaliwanag na sino mang tao. Passeth all understanding. Shall keep your hearts and minds through Christ Jesus. Na yung kapayapaan na na Uh, hindi kayang maipaliwanag. Yung iba doon, magpapakamatay na, pero ikaw nakangingiti pa. Ano po? Bakit? Because it is the peace of God which passes all understanding that shall keep. Ibig will guard. Guard your what? Hearts and minds. Kanya nga dapat nating ingatan ng ating puso eh. Before sabi na Bible, for out of uh, the heart are the issues of life. Ano pa? So, iingatan natin. Kanya nga, as a man think in his heart, so is he. Ano man ang isipin mo? Iyon ka. Isipin mo may problema ka. Ah, Ama, bigat ang problema. Isipin mo may sakit ka. Kahit wala ka sakit, magkakasakit ka. Ha, oo. Oh, kasi ang tawag doon ay ano, uh, psychosomatic illness. Wala kang sakit. Pero dahil iniisip mo na may sakit ka, magkakasakit ka talaga. Nainawa nyo, uh, hindi tsaka ano lang equally ano fatal equally fatal Yung may sakit ka na talaga sakit fatal pero yung uh, psychosomatic illnesses equally fatal din bakit kasi hindi ka na makakain pag hindi ka nakakain mga internal organs natin lahat kanya rejoice in the lord always at sabi ng bible a merry heart doeth good like a medicine ano po So, maging masayahin tayo. Ano? Hindi naman yung nag-iisa ka pero tawa ka ng tawa. Pag nakakita-kita ka na kapitbahay mo, eh, tatawag na ambulansya yon Dadaling ka sa Mandaluyong. Ano? So, ibig sabihin, uh, uh, sa lahat ng pagkakataon, isipin natin that God is in control, makapangyarihan siya, kaya niyang baguhin ang ating sitwasyon. Sabi ng Bible, shall keep your heart, shall guard your hearts and minds through Jesus Christ our Lord. Look at verse 8. Finally, brethren. Ano po ang ni Apostle Paul? Whatsoever things are true. Whatsoever things are honest. Whatsoever things are just. Whatsoever things are pure. Whatsoever things are lovely. Whatsoever things are of good report if there be any virtue, if there be any praise, ano sabi doon? Think. Think on these things. Bakit think? Kasi mind. Mind. Ano po? Ang lahat ng problema natin, lahat ng ano natin nag nagsisimula sa isip. Kanya kung may paplas natin, Jason, Romans chapter uh, 12 and verse 2. Romans chapter 12 and verse 2. Ano ang sabi ng Bible? Romans uh, chapter 12 and uh, uh, verse uh, 2. Ang sabi diyan ay, And be not conformed to this world, but be ye what? Transformed. Transform. By what? The renewing of your mind. Uh, sabi ng Bible, that you may prove what is that? Good and acceptable and perfect will of God. Kanya doon sa Philippians 4, uh, uh, 8, makikita natin yung think on these things. Lahat ng mga magagandang bagay, yun ang ipasok natin sa isipan natin. Bakit? Kasi ang isip natin parang computer. Kung anong iprogram natin dyan, ano yung ipinasok natin na application, yun lang ang gagamitin niya. Okay? What comes in, comes out. So, kung ang pinasok mo dyan marumi, marumi din ang lalabas. Okay? At magkocontrol sa isip mo. Pero kung lahat ng pinasok mo dyan ay maganda, pangunahin, Word of God, hindi uh, hindi lamang positive thinking yan, mga kapatid. The Word of God is more than positive thinking. Ano po? So, nakakatulong yung positive thinking. But the word of God is more than positive thinking. Sapagkat what we have is the are the promises of God and the promises of God are faithful. Ano po? Hindi lang positive thoughts 'yon. Talagang pinanghawakan mo mangyayari. Ano po? Kaya sabi doon, uh, uh, to be strengthened with might uh, by the spirit in the inner man. That Christ may dwell in your hearts by faith, that you, being rooted and grounded in love, Anong prayer ni Apostle Paul? May be able to comprehend. Ang sabi diyan na ating maunawaan. May be able to comprehend with all the saints. Kanya nga yung body of Christ, dapat iisa ang doktrina, iisa ang morality, talagang nagkakasundo tayo sa iisang katotohanan that we may be able to comprehend with all the saints what is the breath. Okay? Yung uh, lapad. Kanya nga kung titignan nyo to ano to eh? Uh, cube to eh, cube. So, what is the breath? Yung lapad. What is the length? Okay? What is the depth? Yung lalim and the height ano po lahat yan, dimensions ng isang uh, uh, solid uh, at least a cube ano po so sa geometry naiintindihan natin 'yan ano po uh, uh, verse 19 and to know what the love of Christ the love of Christ ano sabi diyan which passeth knowledge which passeth knowledge yung bang isipin natin, Noel, sino tayo among so many people? Pagplanuhan tayo ng Diyos, iligtas, pati yung anak natin, magiging anak ng mga anak natin, nasa plano ng Diyos. Galing ng Panginoon, no? Diba? Sino tayo? Eh kung ako ang tatanungin mo, ang plano ko, sarili ko lang pinakamalayo na, sasama ko yung asawa ko, anak ko, tsaka yung mga kamag-an. Pero ang Diyos, lahat ng tao, are you with me? mula sa iyo, sa asawa mo, sa magiging anak mo, anak ng mga anak mo, lahat. Sabi ng Bible, ano po? To know the love of Christ. Kanya, mystery yan eh. Ano po? Hindi natin maunawaan. Which passeth knowledge that we might be what? Filled with all the fullness of God. Yung bang filled with all the fullness of God? Pag sinabing fullness of God, may kulang? May kulang? Fullness of God, may kulang? Wala, okay? Sabi na Bible, that you may be filled. Filled with what? The fullness of God. Yung kakompletohan ng Diyos nasa atin, Nanay Neri, kaya ba natin paliwanag yon? Rosling, kaya may paliwanag yon? Fullness of God. May kulang ba sa Diyos? Wala. Kompleto siya. Be filled with what? The fullness of God. Kanya, in Christ, we are complete. Again, that is a mystery. Hindi natin makunawaan bakit may mga mananampalataya na parabang talagang miserable ang buhay. Are you with me? Ay nako kung maipapaliwanag ko lang sa inyo nangyari sa akin, eh nasa akin ang lahat ng dahilan para magpakamatay. Opo, pero bakit ko gagawin? Eh sabi ng Bible, we are filled with all the fullness of God. Are you with me? Material na bagay lang nawala sa iyo. Tao lang, hindi ka naman iniwan ng Diyos eh. Kaibigan lang eh. Actually, ang kaibigan mo nga, malalaman mong kaibigan mo kapag may pinagdadaanan ka eh. Kung wala sila sa iyo, ibig sabihin talagang hindi ka kaibigan. Bakit? Yung naalala ka lang at mahalaga ka lang habang nakakatulong ka sa kanila, pag wala ka nang maitutulong, hindi ka na nila matatandaan. Aba, edi eh hindi po kaibigan yon kapatid. Are you with me? eh wala namang puntaong kumpleto. Ibig sabihin, walang uh, kapintasan. Are you with me? May kapintasan ka, may kapintasan ako. Pero, hello, ang pag-usapan natin hindi yung kapintasan ng bawat isa, yung naitulong natin sa bawat isa. Wala ba ako naitulong sa'yo? Wala ba akong bahagi sa'yo? Hindi ko naman binabawi ang panalangin ko sa'yo. Kahit sino ka pa, wala akong binabawin panalangin. Kanya kahit na naghiwalay tayo, natupad ang panalangin ko. To God be the glory. Sapagkat Diyos ang tumutupad ng panalangin, di naman tao. Kasi kung ako, babawiin ko na. Naunawaan niyo mga kapatid? Are you with me? Aba, isabi ng Bible that we might be filled with all the fullness of God. Kaya sabi Nako, pagka iniisip natin, talagang ang tao by nature, maghihiganti ako, gagawin ko rin sa kanila ang ginawa nila sa akin. Hindi yan ang turo ni Kristo eh. Are you with me? Hindi yan ang turo ni Kristo. Kanya kung sakaling dumating sa puntong you are on your own. Mga kapatid, ito na po, worst situation na pag-usapan natin. You are on your own. You have lost everything. Balikan mo lang ito sinasabing ito that you might know the love of Christ. Kung ka, bakit ka naligtas? Because Christ loved you. For God so loved you. Are you with me? That He gave His only begotten Son, which passeth knowledge. Hindi natin malaman bakit ginawa ng Diyos yun, Bakit willingly Christ offered Himself for our salvation. At ang sabi ng Bible, ultimately, kung ano ang meron ang Diyos nasa atin. Sapagkat walang kulang ang Diyos. The fullness of God. Pag-aralan pa natin yan later on. The fullness of God. What is the fullness of God? The fullness of God might be our completion. Are you with me? be filled with all the fullness of God. Look at verse 20. Now unto him, unto him that is able to do exceeding abundantly above all that we ask or think, according to the power that worketh in us. Sabi kanina, yung Holy Spirit is in us. Are you with me? So yung Holy Spirit, ang kapangyarihan na gumagawa sa atin sa paanong paraan? Exceeding, abundantly, above all that we ask or think. Kanya nga sabi sa verse 21, Unto Him be glory where? In the church. What is the church? The body of Christ. By Christ Jesus, throughout all ages, world without end. Amen. Alam niyo mga kapatid, napakayaman ng biyaya ng Diyos na ipinagkaloob niya sa atin. Kaya sabi rito, Now unto Him that is able to do exceeding abundantly above all that we ask or think. Huwag nating paikutin lamang sa material na bagay. Kanya nga, yun na pag-aralan natin kung natatandaan ninyo sa 1 Corinthians chapter 2. What are the riches? Balikan nga natin yon yung example na yun. Uh, 1 Corinthians chapter 2. Kasi minsan, pagka-blessing ang pinag-usapan pinag natin, puro material na bagay. Ano? Ang uh, uh, ang iniisip natin. Pero tingnan po ninyo, ano sabi dito sa 1 uh, Corinthians uh, chapter 2 and verse 9. Dito tayo magwawakas. Focus on me. Ano sabi ng Bible? But as it is written, I had not seen nor ear heard, neither have entered into the heart of men. So, ano sinasabi ng Bible? Walang sino mang tao ang umisip nito. Kasi, hindi nakita, hindi hinanap, hindi napakinggan, hindi ninasa, puso eh. Ano sabi ng Bible? Hindi hinanap, hindi nakita, hindi napakinggan, hindi ninasa ng puso. Ang alin? The things which God hath prepared for them that love Him. Ano yung hindi nakita, hindi pinagplanuhan ng tao? Shhh. Ano yon? Ano yon? Ano yon? O, oh, kita mo, hindi mo alam. Tapos ka usap usap ka sa katabi mo. So, alamin mo muna, ano yung mga bagay na yon na hindi pinlano ng tao? hindi niya inisip yung mga bagay na ano, which God had prepared. Inihanda ng Diyos. Para kanino? Sa mga taong nagmamahal sa Diyos. Are you with me? Kanya pagka sinabi natin, what are those things that God prepared for me? Hindi lang material yun. Akala natin, bahay, kotse, kayamanan, lahat, everything. Hindi po mga kapatid. Kasi lahat yun, kita na ng tao, hinahanap ng tao yun eh. Matay yun eh. Are you with me? Yun ang napapakinggan. Prosperity gospel. Yun ang napapakinggan. Uh, uh, financial freedom. Are you with me? Ano pa? Nasa ng puso. Gusto kong makuha yun. Gusto kong marating yun. Gusto kong magkaram... Hindi po yun. Kasi kung yun, eh bakit kinakailangan pang ihanda ng Panginoon at kinakailangan ang banal na espiritu ang maging gabay natin para malaman natin kung ano yon di ba sa 1 Corinthians chapter 2 na pag-aralan natin sabi tuloy natin ano sabi diyan but god hath revealed them alin yung them the things which god hath prepared for us so sino ang nag-reveal kasi hindi nga hinahanap But God hath revealed those things unto us by His Spirit. For the Spirit searcheth all things, yea, the deep things of God. Kaya alin niyo mga kapatid, makikita natin kung ang tao is spiritual. Kaya nga sabi ko, kahit na sa ganitong pag-aaral, malalaman mo kung sino ang puspos ng banala espiritu. Yung banala espiritu, uh, pagka nandiyan sa iyo, hindi ka tatama rin. Are you with me? You inaantok? O, tingnan nyo na. Kung inaantok ka, wala kang interest, aba, hello, eh ang Holy Spirit nagbibigay ng interest. Ang Holy Spirit nagbibigay ng pagkaunawa. Kanya kung sasabihin mo na, bakit sila may interest, ako wala, aba, eh, humingi ka sa Panginoon o kaya siya sa atin mo, sarili mo. Naunawaan niyo, mga kapatid? See? So, uh, uh, yan ang mga bagay na dapat nating makita. Hindi lamang rightly dividing the word, but comparing scripture with scriptures. So far, ako po ay humaharap sa inyo at nakarecord lahat ng pag-aaral natin. Kung meron man akong pagtuturo kahit na sa isang uh, session na contradicting, contradicting, eh, subject nyo po sa pagtutuwid. Parang yung kausap ko, nasabi ko sa inyo bago kami umalis ng biyernes. Sinasabi niya, James chapter 2, faith without works is dead. Okay? E di sabi ko naman, as eh, sabi ni Apostle Paul, Romans chapter 4, paki flash nga, Romans chapter 4 and verse 4. Romans chapter 4 and verse 4. Ano sabi diyan? Uh, uh, now to him that worketh. Kanino daw? Doon sa nagpapagal gumagawa. Now to him that worketh is what? Is the reward. Pag ikaw ay gumawa, nagtrabaho, ibig sabihin may sweldo. Reward. To him that worketh is the reward. Pero pagka iyon ay reward, sabi ng Bible, not record of grace. Hindi biyaya yon, okay? But of death. Kaya alam nyo, pati pagbabasa ng Bible, ng verse, kahit na isang verse yan, dapat hindi nyo itutuloy-tuloy. Kanya, now to him, sino yon? May tao yon to him. That worketh not. Hindi, verse 4 muna. Okay? Uh, verse 4 muna. Balik lang. Now to him, tao yan, so may tao na nagpapagal, that worketh. Pagka nagtrabaho ka, eh may reward. Are you with me? Pero yung reward na yon, sabi ng Bible, not reckoned of grace. Hindi grace yon. Kasi nga, nagtrabaho ka, reward yon, Salary. Are you with me? Payment. Kaya sabi dyan, pag nagtrabaho, may salary. But of death. O verse 5. Kanina, to him that worketh, dito naman sa verse 5, but to him that worketh not. But, believe. Okay? So, pinag-iiba na yung paggawa sa pananampalataya. But to him, ta pa rin yan, may tao na hindi gumagawa, pero sumasampalataya. Kanino? On him. On Christ that justifieth the ungodly, his faith is counted for righteousness. Yes. Eh yung tao na yon. ang kanyang uh, uh, binibigyan ng uh, uh, emphasis ay yung James uh, chapter 2. Ano sabi doon sa James chapter 2? Doon ko kasi siya iniwan nung, ano noong uh, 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 biernes Ano po? Ano sabi rito? Verse 17. James chapter 2 verse 17. Uh, Jason. James chapter 2 and verse 17. James 2 verse 17. Ayan. So ano sabi diyan? Even so faith if it hath not works, ano sabi diyan? is dead being alone. Okay? Kaya niya kung titingnan ninyo, James 2.17 at saka yung Romans 4.14 uh, uh, Romans 4 verse 4 to 5 eh parang magkaaway. Ano sabi ko sa kanya? O paano mo ngayon i-reconcile -re yung mga verses na yan? Yung dalawang verse, yung James chapter 2 at saka Romans chapter 4. Alam mo, hindi ko na naantay yung sagot niya kasi umalis tayo pag sinabi niyang hindi ma reconcile Alam niyo ba mga kapatid? Pag hindi mo ma reconcile yung James 2.17 with Romans 4 verse uh, 4 and 5, may contradiction ng Bible. O, simply, ang Romans chapter 4 verse 4 to 5 e patungkol sa salvation. Itong James 2.17 is for sanctification. Iba yung salvation at sanctification. Yung salvation, yung naligtas ka. Pero yung mabuhay ka na ikaw ay tunay naligtas, iba yon. Are you with me? Nasa harapan ka ng Diyos, patulog-tulog ka. Sanctification ba yan? Nauruwaan mo. Mamaya, pag dinismiss ko kayo, laro na kayo, tu wala na yung antok mo. O, oh. asa na sanctification? Alam niyo mga kapatid, ganyan lang talaga ako, pero pag-ibig yan, ang pananaway pag-ibig. Bakit? Kasi kung hindi kita sasawayin, magpapatuloy ka sa gawang mali eh. Palayo ka eh. O, oh. lang natin ang pagbataya natin. 60 na ako, ikaw, 10 taong ka pa lang ata. Di 50 taon ang dapat mong matutunan sa akin. Naunawaan mo. O. Oh. Kanya dapat magsasawayan tayo dito. Naunawaan niyo mga kapatid. At ang pananaway, ang Panginoon nga nananaway na mamalo pa eh. Ang pamalo ng Panginoon sa Old Testament, magpakinggan paking, niyo, pag nagkasala sa Old Testament, patay. Sa New Testament, sa panahon natin ngayon, ang pagpapalo ng Diyos, circumstantial. Pag nagdesisyon ka, may epekto yan. O, pagka nagkamali ka ng desisyon, may epekto yan. Pag nagkasala ka, may epekto yan. Hindi ka agad pinapatay. Pero meron sin unto death. So, alamin natin how the Lord deals. Because we're studying dispensation. Are you with me? Kasi pagka nag-aaralan tayo, pagka tas hindi natin makukonvert sa buhay, eh ano yun? Nagsayang lang tayo ng oras. Are you with me? Itong dami natin na ito, kung hindi pa tayo titino, mga kapatid, sayang ang panahon. Sayang po. Huwag natin sayangin. Intindihan natin, magulang ka, ayahin mo yung mga anak mo. Gabayan natin. Bakit? Kasi mahalaga ang idudulot ito sa buhay natin, sa kaluwalhatian natin at sa kapakinabangan natin. Amen? Alright. Pakita na nga niyo yung, ano, yung uh, last verse, yung, ano, yung slide natin nung ano, yung una, yung Deuteronomy 29, 29. Oh. Yung slide natin una. The secret things, de, yung isa, tao na, yun. the secret things, which is mystery, belong unto the Lord our God. Yung pinag-aaralan natin sa Ephesians 2, hanggang natapos tayo, Ephesians chapter 3, yun ang mystery of Christ. Alright? right. But those things which are revealed prophecy. Kanya-nga makita natin lahat ng prophecy sa Old Testament written. Ang ano nila Old Testament books belong unto us and to whom? Our children for how long? Forever. Ano sabi diyan? That we may do all the words of this law. Nakita natin sa Deuteronomy chapter 6, verse 24 and 25, this is for our good and this is for our righteousness. Sa so Old Testament. Kanya sa susunod na series natin, pag-aaralan natin, what was the purpose of the law in contrast to the mystery of Christ. Ano pa? Kasi yung purpose of the law, Old Testament, Mystery of Christ New Testament. So titignan natin kung paano natin uh, makikita ang relationship ng dalawang bagay na yan. Ano po? Para hindi tayo nalilito. So did did you appreciate uh, our lesson this morning? Amen. All right. So sige po. Tayo uh, magsitayin lahat uh, pag pray natin pati ang ating uh, uh, offerings ngayong umaga. Let us consider our Blessings from the Lord were blessed to be a blessings at uh, uh tayo po ay magbibigay considering uh, the need uh, of uh, our church and the need of others. So uh meron po tayong isang pastor na uh, natulungan ano po uh, sa Bicol sapagkat nung last week nananalangin pala siya. Sabi niya, Pastor, talagang nananalangin ako kung sino ang hihingan ko ng tulong. Alam niyo mga kapatid, uh, yung mga salitang ganon, hindi yun hihingi ng tulong ko talagang kaya. Kasi sabi, nananalangin po talaga ako, Pastor, kung kanino ako hihingi ng tulong. Naglakas loob ako na humingi ng tulong sa iyo. Hindi pa kasi nasabi ko, ano tulong? Pero siyempre, medyo may, may hinala ka na. So sabi ko sa kanya, e, ano bang maitutulong ko? Eh kasi pastor, yung anak ko, bunsong anak ko lalaki, parang teenager, ano? Parang teenager. Uh, uh, parang dalawang buwan na may uh, dalawang buwan, dalawang linggo o isang linggo na may lagnat, Paket pa naog yung lagnat, ano? So uh, uh hindi nila madala sa ospital nasa coastal area sila. Ano? So, yung clinic, eh, walang ibinigay, kundi paracetamol lang. Siyempre, clinic, wala namang kakayanan mag, ano yun, ng laboratory test. Marahil, sinabi na magpa-check up, pero ah, dahil wala pera, so, humingi na lang ng gamot. Eh, hindi naman na ah, nagbago ang kondisyon. Ano? So, sabi ko, si Gep, ah, eh, linggo yun ang gabi. Uh, sabi ko, sige, kinabugahan ng lunes, i-ano mo, i-dalin uh, uh, mo sa ospital. Uh, pero, ang, ang challenge sa atin, eh, paano natin maipapadala yung uh, perang tulong natin para lunes ng umaga, eh, maipadala na sa ospital yung bata. Kasi, ang pinakamalapit na ospital, privado, isang oras at kalahati. Kasi nasa coastal area sila yung public has yung government hospital pinakamalapit sa kanila eh mga dalawang oras at kalahati sabi ko na nako napakalayo o sige pa check up ka na lang muna diyan sa ano sa pribado pero pag i-confine -co sinabi ng doktor na kinakala i-confine ang anak mo wag mo ipa-confine sa pribado doon natin ipa-confine sa uh, government hospital check up lang diyan lahat examine lahat eh, binigyan natin Tumulong tayo ng 6,000 pesos. ano po. At pagkatapos may isang pastor ako na uh, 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 sinabi ko yung problema. Sabi ko, pastor, uh, yung kaibigan natin ay uh, may problema. At uh, sabi ko sa kanya, kung baka gusto mong tumulong, kami ay tutulong ng ganitong halaga. Sinabi ko nga. Sabi ko nung unas, 5,000 nga lang. Eh. Tapos, sa uh, Uh, ginawa natin 6000. Sabi ko kung tutulong ka uh, diretsyo mo na sa kanya. So, uh meron silang parang mission board, ano? O mission na uh, uh, ano na nagmamala nag na, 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 uh, tumutulong. Uh, tinawagan ako, "Pastor, uh, may papadala kami kay uh, ganitong pastor. Yun nga itutulungan natin. Ito po yung halaga. Ano po ang GCash account mo?" Sabi ko nako, "Wag na po, wag niyo na ituloy sa akin. I-directa mo na dun sa pastor na nangangailangan ng tulong. So binangaw oh, kinamayan uh, nagpapasalamat siya. ano Ganun lang naman po ang ano were blessed to be a what? A blessing, a channel of blessing. Kanya sa ating pagibigay ay tayo po ay magbibigay uh, uh cheerfully, uh free will offering nakabatay sa kung paano tayo pinagpala ng Panginoon. At yung ating uh, Uh, pagnanasa na makatugon sa pangailangan natin at sa pangailangan ng iba. So, tayo po isandaling manalangin. Lord, maraming maraming salamat po sa aral na ipinagkaloob niyo po sa amin. Lord, ang aking pundalangin ay kagaya ni Apostle Paul na nananalangin para sa mga mananampalataya sa episode na sila ay huwag uh, malungkot at huwag uh, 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 uh mawalan ng pag-asa sa uh, uh, pinagdadaanan ni Apostle Paul during uh, those times na he was uh, uh, he he was in incarceration. At uh, because of this he prayed uh, uh, for the empowerment of uh, uh, the local church. Lord, gayahin din po ang aking panalangin na yung mga aral namin ay uh, hindi lamang para masabi na uh, tama ang turo namin. Lord, ano ang kahalagahan ng tamang aral kung hindi namin maipapamuhay? Ang katotohanan po ang tama na aral ay ang mga bagay na aming naipapamuhay kadalangin ko po na sa tulong ng na Espiritu, gaya na iyong salita, ay uh, uh, matupad sa amin ang sabi po, ang plano mo uh, throughout the ages for the body of Christ that we may be filled with the fullness of God. Lord, dalangin ko po na yan ay nasa amin na. Uh, dalangin ko po na uh, maipamuhay namin. Kayo po ang tumulong sa amin. Material na bagay lang ang nawawala sa amin. Uh, mga, mga acquaintances lamang. Pero Lord, ang katotohanan niyan ay we have the fullness of God. Maraming maraming salamat po, Panginoon. Lord, ang iyong salita ang katotohanan. Kung meron man kaming nararanasan na hindi namin nais, na para bang sa tingin namin ay adverse situation, Lord, hindi nakabatay sa aming nararanasan ang katotohanan ng iyong salita. Kaya dalangin ko po na sa iyo kami tumingin, panghawakan namin ang iyong matapat na pangako na kung ano man ang pinagdaraanan namin sapagkat merong kamplano. plano. Hindi naiintindihan ng mga mananampalataya bakit ang kanilang uh, uh, mangaral si Apostle Paul ay uh, dinakip, ikinulong, at pinaparusahan sa pagtuturo ng tamang bagay. Lord, ngayon alam na namin. Pero nung sila sa mga panahon na yon, hindi nila alam nangangailangan ng encouragement, assurance. Lord, sa ngayon marahil, iba ang kumukuha ng aming atensyon para makalimutan namin ang iyong salita. At tulungan niyo po kami, Panginoon. Thank you for the Holy Spirit that is in us that will remind us of all the things that Christ taught us. Maraming maraming salamat po sa inyo. Pagpalain niyo po ang aming uh, uh, pagbibigay para sa iyong gawain, expression of our love, at uh, expression ng aming desire to be channels of blessings to others. Bless the giver and the gift for all these things I pray in Christ's most precious name. Amen. Amen. Amen.